Good morning guys. Ngayong araw, Sunday. So, off natin ngayon kaya wala tayong magawa. Magluto tayo. Mayroon tayo ditong ayan, manok na balon-balunan tsaka yung paa. Mayroon tayong bawang na brownish na prito ko na siya. Tapos yung onion leaves saka chili powder and chili flakes na mix. Meron tayong magic sarap. Meron tayong sibuyas at saka bawang. Tara na. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. Una, maglagay tayo ng bawang. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 봐. Tapos, lagay natin sibuyas. Sige po, buksan na. Buksan na. Sibuyas. Tapos, ilagay na natin yung manok natin. Malaga na yan guys, malambot na yan. Balon-balunan saka paano naman. Saglit lang naman luto na yun. Lagyan natin ng kunting sabaw. Actually, pinakuluan ko na ito sa suka, tuyo, black pepper, yung buo, saka laurel na dahon. Kaya may timpla na siya. But timplan pa natin ng konti para lalo siyang sumarap. Lagyan na natin ng magic sarap. Konti lang, kasi konti lang naman yung magic sarap. Hintayin lang natin tumuyo. Pag matuyo na siya, lagay na natin yung bawang. Takpan muna natin siya. Ayan. Lagyan din natin siya ng konting asin guys para sa timpla lang niya kasi medyo hindi ko siya masyado tama yung timpla. Ayan. 난 아무 말도 할 수가 없었지. Itong natirang 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. gusto ko yung tuyong-tuyo mo siya bago ilagay yung ano natin yung sibuyas na dahon tsaka yung naprito ko ng ano yung golden brown na bawang. Sarap niyan guys. Lagyan natin siya ng chili powder. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야
naman tayo. Ayan. Lagyan siya ng chili powder para magkakulay siya. Medyo manghang siya. Going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Wow! Sarap naman, sarap! 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. Ayan, kumukulo na. Wow. Malambot na yan masyado kasi nilaga ko na siya ng 1 oras kagabi. Gusto ko yung tuyong-tuyo siya. Ayun, pwede na natin ilagay yung bawang natin na prito na tong bawang. Sarap nito guys, sarap ng bawang. Sarap. Lagyan rin natin pala siya ng kunting tuyo. Ayan. Ayan. Super lambot na siya. Yan, napakasarap na to. Super lambot na at saka so last na to yung spring onion natin. Ilagay natin. Garnish na lang kung baga. Okay, pampakulay at pampakulay. Ayan. Ayun, pwede na natin patayin yung apoy. Medyo tuyot na siya. Yan. Tapos na siya guys. Tapos na. Look at that. Wow, sarap.
At ito na ang ating finished product. Ito medyo mas maliwanag tayo.